nga. Oh, insert. So mo nang imuha ang posisyon karon sa imuha ang motor. Mo? Paano? Then, ang isa din sa ubos sa iyahang tuhod. Isulod guys, isulod na ito nga. Wala mo kita ba? Pero isulod. Sumitin yung utok ninyo. Yaga-yaga. Okay, nakapansin mo? Gagay voids. Para wala yung space nga muli yun. Kaya kung mali siya, pinagdagan na siya, ginasuksukan na itong mga voids. Kang A. Basig wala makasabot sa voids. Kang A na. Ako na siya. Magandog lang sila sir. Hindi ka na mag-indog. Para makabot ka hospital, kanilin kayo sakit. Hindi na ganin. May question, wala? Ikaw po, Mike! Now, the instruction. Wala ka nabitaw na mo. Ang instruction. Muliyok eskinita. Muliyok. Mamatay ang pasyente. Wiwi! Anak masih na. Ayaw kang bulit! Wall na ni wall. Wall na nagulit mo guys. Mag-focus mi sa inyo. Sir, wala na pa. Balik! Tayo na. Dennis! Kapoy! Ano ang uban na nag-perform? Dili namin. Wala, may basic, oy. Basic sa talo. Murag jud ko sige pugan niya oh. Nagawin ka nagpugong. Balik. Lalak ang wall, lalak. Pinali gawa sa pasyente patay. Amo lang mo. Kita dia, kita dia. Wala kita ni isa.
Pasay,